Yan, good evening sa two viewers. Ayan, ma'am. Andito si Ma'am LSB. LSB Vlog. Yan, shoutout sa iyo. One like. Salamat sa like, ma'am. Pasyalan ko yung bahay mo. Ayan, shoutout sa three viewers. Yan, shoutout. Ayan, shoutout sa 8 viewers. Salamat sa one like. Ayan. Mayroon tayong bagong bisita. Si Enchilin. Ayan, shoutout sa iyo. Hello po. Oh, ayan, maraming salamat. Wala ka pang damit, ma'am. Yan, bigyan kita ng damit. Ayan, meron ka ng damit. Ayan. Meron na po kayong damit, ma'am. Ayan, shoutout sa two viewers. Ayan, ayan guys. Sa mga bagong pasok lang sa akin live, huwag kalimutan mag-subscribe kay Os. Ayan. Mag-comment lang kayo sa aking live para mabalikan ko kayo.
Ayan, nandito si Ate Bicolana, yung pinsan kong magayon. Ayan, shoutout sa'yo, Ate Bicolana Vlog. Shoutout. Emilicio Otto, ayan. Salamat. From Bicolana Vlogs. Ma'am Pay, Cooking Vlog. Ayan. Bigyan kita ng damit. Ayan, meron ka ng damit. Ayan, shoutout sa 21 viewers. Ayan, shoutout. Tamsak Dan Otoy, ayan, from Bicolana Vlog. Salamat natin sa tamsak mo. At mamaya, balikan kita mamaya. Sis P, ayan, from Bicolana Vlogs. Ayan, maraming salamat sa 18 viewers. Sa mga bagong pasok sa aking live, huwag kalimutan mag-subscribe kay Os. Ayan. Andito rin si Yeng. Ayan, Ma'am Yeng, maraming salamat. Kumusta kayo mga kabayan? Ayan, salamat. Ayan, Sir Otoy, Emiliso, from Yeng. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Yeng. Wala kang pandok. Pandok insa. Ano yung pandok? Pandok, sandok. Pasok pala ha. Sorry. Ayan. Wala, holiday ngayon natin, holiday. Walang pasok. Sa bahay lang. Naglinis ng bahay. Tapos, naglaba.
So yun guys, mamaya puntahan ko yung mga bahay nyo. Hindi ko magamit yung laptop, ginagamit ng asawa ko na gagawa ng project niya. Pero mamaya pakatapos ko mag live, isa-isayin ko yung bahay nyo. Lilista ko na lang yung mga pangalan nyo rito sa papel. Yan, hello sa 9 viewers, maraming salamat. Maglista na lang ako ng mga pangalan. Wala, kailangan din ng asawa ko mag-study sa kanyang project sa school. Para matapos na rin yung project niya. Yan, maraming salamat sa Ate Bicolana. Ma'am Yeng, maraming salamat sa pagbisita.
Yan, hello sa tour viewers, maraming salamat. Ate Bicolana, maraming salamat sa iyo. Walang anuman, Otto, yan. Walang anuman, insan, from Bicolana Vlogs, yan. Yan guys, medyo may kumakanta kasi rito. Kaya minumute ko.